Alright, good morning mga ka-ornamental, and welcome back sa aking munting YouTube channel, Bicol Ornamental Fish Keepers. Unang-una sa lahat, syempre gusto kong i-shoutout yung lahat ng aking mga subscribers, lalong-lalo na yung mga tropa natin dyan na patuloy na sumusuporta since day 1. At syempre, Teachers Day ngayon. So, gusto ko lang batiin yung mga magigiting nating teachers ng Happy Teachers Day. Lalong-lalo na sa hipag ko, si Marites Flores Cabongalon. Happy Teachers Day, Tets. Maging kay kambal ko, kay Bren Roger Bongalon. Happy Teachers Day to both of you. So, speaking of Teachers Day, nag-prepare ako ngayon mga ka-ornamental ng munting token para sa teacher ng aking anak na si Brenton Clint. Hi po pala kay Ma'am Miralo. Ang prepare ko lang is kasi meron ako ditong ginawang beta tank. So gumawa ko ng beta tank. Tapos nilagyan ko, bumili ako ng plants kay Master Arwin. Shoutout Master Arwin. Tapos syempre beta fish kasi marami tayong beta fish. Nagbi-breed tayo. So yun yung bibigay natin kay Ma'am. So sa muli, Happy Teachers Day sa lahat. Gusto ko lang din i-shoutout yung mga nagpapa-shoutout sa atin mga ka-ornamental. Unang-una si Miko Flores, Altonex, Andrew Siat, Beta Aquaman, kay Bro Hans Relyama, Thirdis Beta, Rolsen Nilab, at ang last si Crispin Bugtong. Mga bro, shoutout ng marami sa inyo. So, hanggang dito na lang mga ka-ornamental yung video natin. Hanggang sa muli, alam.